Hi guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Paduan. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest analysis na araw po ng Mayo 1 hanggang 3, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naral College Foundation Typhoon Preparedness Center, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands at ang Avenue Plaza Hotel. Ngayon, meron po tayong binabantayan na sama ng panahon. Ito po yung dating remnants ni Tropical Depression Sanvo na natunaw po biglag at naging isa na lang po siyang surface trough or tropical wave. Pero nung nakalipas na 24 oras, ito po ay biglang namuo bilang isang low pressure system at binigyan po ito ng bagong tag ID number. Okay, binigyan po ito ng LPA ID number as 93W. At ito po ay mabagal na kumikilos dito po malapit sa may Palau, sa may South Philippine Sea. At kaninang alas 3 ng hapon, ito po ay nasa layong 760 kilometro sa silangan po ng Mati City, Davao Oriental. At ito po ay kumikilos west-northwest patungo po sa northeastern Mindanao. So, ang kanyang pong trough, medyo malawak po. Ang kanyang sirkulasyon, yung extension, ay umaabot na po sa Mindanao. At bukas po, makaka-affecto rin po ito sa silangan Kabisayaan. So, may mga thunderstorms po na inaasahan. At also, sa may gitnang Kabisayaan, sa may Cebu, Bohol, may mga inaasahan po mga localized thunderstorms na naka-embed po dito po sa extension or trough ni LPA 93W. Medyo malawak po ang kanyang sirkulasyon. At ang latest sa forecast model sa loob ng 24 oras ay mababa pa po ang tsansa na ito ay maging ganap na bagyo. At babantayin po natin na base sa mga computer models kasi baka maging isang aktibong LPA ito habang lalapit po ito sa may Siargao, Dinagat Islands o sa may Giwan, Eastern Samar sa susunod na 48 oras. So probably by Wednesday o Thursday nandyan po siya. So, magpapaulan po ito sa Kabikulan, Visayas, Mimaropa, Southern Tagalog Provinces at magiging mas malakas po mga ulan sa may latest Samar, Dinagat, Siargao Islands at Caraga o Davao Region. Kasama po ang Misamis Oriental na yung darating pong 3 araw. Hanggang Huwebes at Biyernes, may mga inaasahan pa rin tayong mga thunderstorms. Dala nitong 93W. Babantayin po natin itong closely for possible pag-develop po niya bilang isang tropical depression. Hindi natin alisin ang possibility na maging bagyo po ito since nasa month of May na po tayo. Usually, pag month of May, pataas na po ang mga tropical cyclone development. So, mag-ingat po tayo sa mga posibleng mga pagbabaha at landslides. Ang risk of pagbaha at landslides ay nasa medium to high. So, mga kababayan natin dyan, maghanda po sa mga possible mga pagbabaha sa mga hazard-prone areas, mga low-lying areas, sa mga landslide-prone areas ng Visayas at Mindanao. So, yan po ang latest dito kay 93W. Samantala, ibang bagay po ng ating bansa ay magiging napakainit pa rin at yung heat index ay pwede pa rin umabot ng 40 hanggang 50 antas sentigrado. At sa hapon ng gabi, may mga inaasahan rin po mga pagkulog at pagkidlat, lalo na po sa may Palawan, ibang portions po ng Visayas, at dito rin po sa may Cagayan Valley, Ilocos Region, lalong-lalo na po sa mga bubundukin po ng Cordillera, Benguet, kasama po dyan, may mga localized thunderstorms. Gayun din po sa may gitnang Luzon, kapag may enough moisture, dahil sobrang init, baka magkaroon rin po mga thunderstorms sa area po ng Tarlac, Pampanga. So, mag-iingat naman po kayo sa mga kidlat at sa mga biglaang pagbabaha pag may mga malalakas na ulan. Okay? At dito po sa may Batanes, may mga nakausli pong shear line dahil po sa isang frontal system o stationary major front na paalis na po sa may south of Japan. At yung kanyang buntot po, yung tail end o tinatawag natin na yun as shear line ay magbibigay pa rin mga ulan dito po sa magbibigay po ng konting ulan, maulap na pabuwirin na may preskong hangin mula sa Hilagang Silangan sa may Batanes at Babuyong Group of Islands. Okay, so yan po ang ating latest sa ating CropSat, fast animation. So makikita po natin ito. Mula po ito sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, itong satellite loop. At nakita po natin itong pag-develop nitong LPA 93W
Medyo broad LPA po siya, medyo malawak at malapit po sa may Mindanao. At sa zoom in satellite animation, kitang-kita po natin dyan ang makakapal na mga thunderstorms na nakakaabot na po sa Mindanao, yung kanyang extension. Kung gagamitin natin ng infrared, ayan po, medyo kalat-kalat po o watak-watak pa rin yung mga malalakas na thunderstorms niya. Ayan po yung mga deep red o mga dark red. Ayan po ang mga thunderstorms. Sa halos iba't ibang bagay ng Mindanao, may mga localized thunderstorms. So bukas, baka umabot na rin dito sa may silangan at gitnang Kabisayaan. At dito naman po, kinangkita po sa may Cagayan Valley at sa ibang bagay po ng Hilaga at gitnang Luzon, itong mga thunderstorms, lalo sa hapon gabi. Very normal po yan pagdating po ng buwan ng Mayo, yung mga tinatawag nating Agua de Mayo, kasi nandyan na naman po ang mga thunderstorms. At ito naman po ang wind at pressure forecast mula sa European models, galing po sa windy.com. So for the next 3 days, bukas po ng hapon, Martes, May 2, ayan na po ang LPA 93W. Lumalapit po sa silangan bahagi po ng Mindanao sa may Surigao del Sur. At pagdating po ng Miyerkules ng hapon, ito po ay aakyat po pahilagang Kanluran at inaasahan po na sa bisinidad na po ng Siargao at Dinagat Islands sa may dalampasigan po niya. At dito rin po malapit sa may Giwan, Eastern Samar, magbibigay po dyan ng mga medyo mahangin na 20 to 40 kph. Hindi naman po siya aabot sa tropical depression strength, but babantayin po natin yan. At sa Huwebes ng hapon, ito po inaasahan magbabagtas o magtatawid ng Visayas via Leyte, Bohol at Cebu at Negros at posibleng malusaw itong LPA 93W o hihina. Maging shallow na lamang or pwede maging tropical wave or surface trough. At sa Biyernes ng hapon, yan po ay halos pawala na yung kanyang sirkulasyon. Now, punta natin ang rain forecast mula sa European model. Ito po yung latest. At inaasahan po bukas ng hapon, ayan na po yung mga thunderstorms sa gitna at silangang Kabisayaan. At dito rin po sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao. At pagdating po ng Miyerkules ng hapon, inaasahan po ito mag-spread o kakalat sa may Bicol Region, Mimaropa, Southern Tagalog Provinces. At magiging mas malawakan po ang mga ulan sa Visayas at Mindanao, lalo na po sa may Caraga at Davao Region. At sa Huwebes ng hapon, ito po ay unti-unting dadaan na po dito sa may area po ng Visayas. At yung mga malalakas na ulan ay naka-concentrated po sa may Dinagat Siargao Islands at Surigao del Norte at yung mga bagay po ng Caraga Region. So watch out po sa mga pagbabaha at sa mga pagguho ng lupa kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms. Dito rin po sa may Southern Leyte at Bohol kasama pong Cebu. At sa Biyernes ng hapon, ito po yung unti-unti na pong hihina. Magiging isolated na lamang po ang mga thunderstorms. Meron pa rin hanggang Friday ng hapon. At pag umaga naman, medyo nandyan pa rin yung mga thunderstorms sa Biyernes ng umaga sa may northernmost part ng Caraga, sa may Siargao Dinagat. At sa Sabado, halos naiwan na lamang po yung mga remnants sa may bahagi po ng Mindanao. So halos every day, every afternoon, most likely, ang mga ulan at thunderstorms sa Mindanao at sa ibang bahagi po ng Visayas. So mag-ingat po tayong lahat at bantayin natin ang development ni LPA 93W. So yan po ang ating pinaka-latest sa LPA 93W at babalik ulit tayo sa mga susunod na ilang araw. Probably by Wednesday. Kapag maging aktibo, baka bukas mag-i-issue po tayo ng special update dito po kay LPA 93W. At for the meantime, observe muna natin ang magiging takbo nitong si 93W. Hanggang sa muli, ito ulit si Mike Padawan papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.